Sinong pumatay kay Lapu-Lapu? Ay na, tati maday. Ano tuwa lang ba rin aglablaba ka tagwalwalis? Pumatayak pa ay. Uray siya mataro talagang wawer. Pumataya. Hindi kang daman sa balay, matis kami. Charot lang, hindi yun yung tanong ko. Kayo naman. Natanong ko lang sana kung saan yung bahay nila, Angie. Ay, laba ka. Naandi ti pumatay kinilapo-lapo. Hala, baka suna lakay. Budak mo na tirupan ako. Tao po! Kuya Andres? Tao po! Kuya Andres? Kuya Andres? Kuya Andres? Anybody here? Kuya Andres? I'm here. Why did you hear? Haba nang hira. May I sit? May ay shit ko na nagtugaw mo tayo. Why did you hear? May ibibigay sana ako sa'yo. Bakit? Ano yan? Sigurado kang para sa akin yan? Baka naman kay Bak yan. Para sa'yo talaga to. Diba sira yung cellphone mo? Yeah, boy. Pakita nga. O diba? Bitak-bitak na. Dapat to, pinapalitan na. Mukha pa naman ding local tong cellphone mo. Hoy, kahit ganito yung cellphone ko, malaking bagay sa akin to. Kuya, parang bagay sa'yo to. Ano yan? Ipon? Hoy! Lumal ka dito! Puta ka! Ano, gusto mo? Ang ganda, no? Yeah, boy! Tay! Oh, dito pala Mela. Tama ni Bakay? Pintas na eh. Sana Kanina ka talakay? Kanya ni Mayla, itutod ng ka niya. Anatang kapag? Oo, ate, sa kanya yan. Kung gusto niya. Pero hindi lang yan, there's more. Bibigyan mo din sa kanya to? Oo naman, ate, kung gusto niya. Pero hindi lang yan, there's more. Magkatong Bakay? Cellphone, charger, headset. Anatang kapo ka ano? At hindi lang yan, kuya. Baka mabitak, kailangan mo ng tempered. Bakit nga gado na eh? Puro original pa eh. May sasit na eh. Anatang kapo ka ano? At hindi lang yan. Baka magasgas, kailangan nyo ng case. Sigurado ka? Bibigyan mo lang sa asawa ko to? Oo, ate, sa kanya lahat yan. Sana all! Ay, saktong-sakto, summer. Sigurado ako, kuya, magagamit mo to. Yeah, boy! Apo na yung Bakay. Original sa atin eh. Ginaman. Kaya sukat ko man no. Manay ka niya. Apo na, nagsilagay. Inay. Wow! Ayos ah. Lalo ko pa yung pintas ah. Ay. O ano, kuya? Bagay na bagay sa'yo. Kaya kung ako sa'yo, kunin mo na yan. Ito, 1 month down payment, 1 month advance, bali nasa 140K lang. May discount na yan. Kaya, kunin mo na. Ukis ni Sabana? 140K? Ikatak mo na tigatas yung bingkaw. Makawang mata mag-ganyan mo. Gawin ka! Charot lang! Kayo naman, hindi naman kayo mabiro. Pero, What? sa isang kondisyon. Manong Bakay. May sa kondisyon man ah. Ito pa na malipatan na yung tudnatang pressure cooker. Tapos yung nakala na mula. Itong kondisyon ko na to, madali lang. Weh. Isang tanong, isang sagot. Sa'yo na lahat to. Ano Bakay? Ano? Deal or no deal? Ano ba kasi yung tanong mo? Sinong pumatay kay Lapu-Lapu? Ay na, tati maday. Ano tuwa lang ba rin aglablaba ka tagwalwalis? Pumatayak pa ay. Uray siya mataro talagang wawer. Pumataya. Hindi kang daman sa balay, matis kami.
Charot lang, hindi yun yung tanong ko. Kayo naman. Tatanong ko lang sana kung saan yung bahay nila, Angie. Ay, laba ka. Naandi ti pumatay kinilapo-lapo. Hala, baka sunalakay. Dudak mo na tirupan ako. Ay nako, hindi si Angie ang pumatay. Eh kung hindi si Angie ang pumatay, alam ko na. Baka yung pinsan niya si Anjo. Yung may ganun, oh. Sino Angie nga Anjo lakay? Kasi sinadya ni Angie, idakas-kastanan eh. Nagmatalamot na gito yung mag-asawan. Tinatanong ko lang kung nasan yung bahay nila, Angie. Hindi yun! Tinatanong ko kung nasan yung bahay nila, Angie, dahil gusto kong malaman. Bakit mo tinatanong yung bahay ni Angie? Myla, doon ba nilibing si Lapu-Lapu? Malijay. Katipunan, tinagpunpunan dad kinilapo-lapo. Ay nako, ano, gusto niyo ba ng cellphone? Sabihin niyo na kung nasan yung bahay ni Angie. Pag sinabi ko ba yung bahay nila Angie, akin na lahat yan? Uy, sana all. Oo nga, paulit-ulit ka naman eh. E paano pag sinabi ko yung bahay nila Angie? Aawahin mo siya? Susugurin mo sa bahay nila? Hindi, gusto ko lang siya makausap ng masinsinan. Masinsinang ka no. Kabisado kan! Paano makita mo suna nga sumungsungod ko? Pumutong mata ko, kasi nalaan mo kanya, kinumpalas. Puntog pa kasi ko na eh. Hindi ako ganun, Kuya Andres. Hindi naman ako pumapatol sa babae. Sa lalaki lang. Ay, hindi ko sasabihin yung bahay ni Angie. Doon ka na lang kinabaak. Sigurado alam niya. Sayang naman to. Puro original pa man din. Sana Ano lakay? Din talaga kayat? Yung iba gano'n din yung balay ni Angie? Oh, kaya, gapaw, maperdin to ay pinagayumin ni Baak. Ikaw ate, baka alam mo kung saan yung bahay nila Angie. Sa'yo na lang to. Ayaw ng asawa mo eh. Sayang Myla, di ko alam ang bahay ni Angie. Kung alam ko lang, sasabihin ko. Ganito na lang ate. Manmanan mo yung asawa mo para sa'yo ko na lang to ibibigay. O sige, pag-isipan ko. Pero wag mong sasabihin sa asawa ko ha. Sige ate, tsaka ko na lang ibibigay sa'yo to kapag alam mo na kung nasan yung bahay nila Angie. O sige, yun lang naman pala eh. Sige ate, alis na ako. O sige, ingat ka. Sayang naman. Akala ko pa naman, malalaman ko na. Here we go again. Hoy, Baak. Ano pa eh? Pakidaywam. Palutan ako mag-practice ko shooting. Hindi yung garawi ha. Sla ka lakiti-kiti. Di ka makatalo na. Kailangan ko palang tamay katay 2x2 ti bagbagay. Yung gayam, napanggaw ni Mayra to tayo balay. O, ang paya na tinaramid na jay. Kudamdama ka na kanya, kung di nubaray ni Angie. Tapi dala na nga cellphone, charger, headset, case, tapos shades. Uy, sana all. O, ano natin bagam? Bagam no dinubalay ng jay. Kumatikin baga ha. Saan nga yung baga ka? Diyawa na, sugutin na Angie. Baka timpa-timpahin na na. Nasaan, pungot-pungot na. Mumu ni may lamon. Kida na siya at nukas jay. Talagamit ah. Hindi nakmit lang ay laglaglag. Kung pinailaglag ka, kadatag yung mga laglagan ng sag. Saka, amam, kahit nakapay na talaga ni Mayla. Tupay ka sa mga naibaga. Hindi naktupay kahit nga katungtong di tao. Kay bagbagak pa lang, tulong kan sa. Si kama na di, sulsulan na ka. Oo. Tapi na kanya majay. Ano na tanong kisinubla ng kakanyanan? Kung ang boto akin ni Anjay, tata ni may lamanain. Sino ba talaga tibutaw? Si ka! Kung sino kaya mo kanyada? Yung mamukmuk yun, ni Angie mo ti kaya mo tatan. Awan ni Maylan. O din no ti pag-ayatam jaya. Sana Kinuni Anjay ti pagragrag sa kaktata. Di ka malang. Ikaw na. Yung mamam, mangangot ka. Ibati na ka mula ng Angie. Tupay ka sa mga naamuan. Yung laki ni Pakin.
Amok kumilatis si babae ba? Ano yung pinapintas na? Ha? Damo na lalaki na ajay. Hindi na ibagbaga kanyam. Hindi nga kinasimple na. Uy, sana all. Madya, mamati nga dalalaki na dyan. Sana. Tsaka sakpay lang tayo muna nga naging boyfriend na dyan. Nagbayab kayo mading nagkitan. Amumay. At ati naramid na nga madain. Huh. Hindi na maramid kanya ka dyan. Amok tayo ugali na dyan. Aska! Punta kanya mata. Nang magbaga kanya mon. Dumtang total daw. Ibati na kanto mo lang ajay. No saan ka tatta? Balo sa marunong nga bulan. Awan to ang Gmon. Pagbaga kanyam. Tatay mo di mangyari, Andre. Kaiso basta yung bagak. Mangangot ko, mabaka ka malin. Sige, turog mo. Ganag malmalang, ganag papalag. Pag-ring mo, awan to ng mo. Kasaangin, George. Gigi ka shot. Nagpaskubol pa lang agad. Hindi nga tira ka. Apo.